Magandang araw Pilipinas. Yan, welcome to Sinas Vlogs PS. On the way kami papuntang Baguio ngayon. Ayan, excited na ako. Makakarating kami ng Baguio ngayon. Siyempre kasama ko yan. Yun o, si Madam. Aking tatlong chikiting. Yan nasa likod. Yun o. Namasyal kami sa Baguio City. Ayan, sa mga may dalang sasakyan. Ayan, mag-budget kayo ng 1,500 back and forth na yan para sa toll fee. 3,000 to 4,000 para dun sa gasoline. Ayan, back and forth na rin yan. Ayan, on the way kami ngayon papunta sa Baguio City. Ako yung nagda-drive. Napakaganda ng mga tanawin dito. Nasa Tepilex kami ngayon. Ayan. At ito na nga guys. Ayan. Nasa Baguio City na kami. Ayan, sa mga baguhan lang sa pagmamaneho. Ayan, kung may dala kayong sasakyan, ipacheck niyo muna yung sasakyan. Ayan. Para hindi hassle. At dito na nga kami. Ayan, pumasyal kami dito sa Pamana Restaurant. Kumain kami dito. Ayan. Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PS. We're here at Pamana, a legacy of Filipino cuisine dito sa Baguio City. Ayan, dito kami magtatanghalian. Ayan, kasama ko yung aking beautiful lady. Ayan, kasama ko dito ang aking pamilya. At yan na nga guys. Order kami ng napakasarap na tinolang manok. Kaya napaka-special ng tinolang manok dito. Yan. Ang ganda ng venue at ang ganda ng tanawin. Marirelax ka pag kumain ka dito. Kaya napasarap ata kain namin dito. Kung pupunta kayo ng Baguio City, ayan, at gusto niyo magpa-booking kagad, ayan, Airbnb. Marami online, yan, pwede kayong mag-online or pwede naman pagdating nyo dito, saka na lang kayo umanap ng mga hotel. Marami dito. Ayan, napasyal din kami dito sa SM Baguio City. At nasubukan yung isil ko sa pagmamaneho dito. Ayan, medyo matarik ang daan dito. Kaya nga sabi ko nga sa mga baguhang driver, ayan, mapapasabak ang iyong skills sa pagmamaneho dito. Ayan, pasyal-pasyal na kami. Medyo magulo nga ang daan dito. Tala sa labat. Kaya nga, ingat-ingat sa mga bagong driver dito pag napunta sa Baguio. Ayan, medyo napakaliliit at napakatatarik na daan dito. Ayan. Papunta na kami doon sa aming hotel. Ayan. May sariling parking yung aming sakyan dito. At nasubukan nga yung aking skill sa pagmamaneho dito at grabe ang daan talaga at sobrang hirap. Yun o, ang aming kwarto, ang aming tinuluyang hotel. Ayan, napakaganda. Yun o, papasyal kami ngayon sa Baguio Night Market. Ayan. Grabe, super lamig talaga dito sa Baguio City. Ayan, mamimili kami ng mga jacket. Ayan, papasyal kami sa Session Road. Ayan. At syempre, ayan, kasama ko dito ang aking pamilya. Naglakad lang kami niyan. Yun o. At ayan na nga guys. Nasa Baguio Night Market na. Ayan, maraming mabibili dito. Kahit
Bakit pala dito uso pa rin ang lato-lato? Ayun o, si Pikachu. Ang dalawa. Masaya kami dito sa Baguio City. Ayun o, donation for education. Ayan, marami ring mabibili dito mga sapatos. Yan, affordable price lang. At syempre, ayan, pili niya kami ng mga jacket. Ayan, napakamura ng jacket lang dito, no? Mabibili mo lang sa halagang 50 pesos hanggang 100 pesos. Kaya marami kang mabibili mga jacket dito at mga t-shirt na rin. At habang nakatabay kami nga, ayan, maraming namimili dito sa Baguio Night Market. Habang namimili sina Madam Selma, ayan, tumambay muna tayo. May hotel pala dito. Ayan, yung Hotel Venice. Ayan, malapit lang dito yan sa Session Road. Nasa Session Road nga tayo. Ayan, Night Market, Baguio City. Mag-i-enjoy ka talaga mamasyal dito sa Baguio City at mag-i-enjoy ka talaga mamili dito sa Night Market. Ayan, on the way na, pauwi na kami ngayon sa aming hotel, sa aming hotel talaga. Lakad lang kami niyan, hindi na kailangan magdala ng sasakyan dahil malapit lang naman. Ito yung hotel na tinuluyan namin. Goshen Land, diyan kami tumuloy. Yan, inabot na kami ng mga 11 PM yan. Galing kami sa night market. Madami nga kaming napamili niyan. Napakaganda ng hotel na ito. Pwede rin kayong magpa-sked. Ayan, online pwede. Ayun, si Bunso, si Madam Selma, si Rachel at ang aking Deti. Meron pong mga pa-picture at eto na nga, ayan, nasa room na kami ng aming tinutuluyang hotel at sinukat ko na nga yung mga nabili namin jacket. Ayan, nawili akong mamili kasi napakamura lang talaga. Sipin mo nga naman, 50 hanggang 100 piso. Ayan, ang gaganda na ng jacket. Ayan, sa mga hindi pa nakakapasyal dito sa Baguio City, ayan, pasyal na kayo dito at sigurado mag-i-enjoy kayo dito sa Baguio City, the summer capital of the Philippines. Napakalamig talaga dito sa Baguio City. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana nag-enjoy kayo manood ng aming bakasyon dito sa Baguio City. Ayan, muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.